Magandang araw, kaibigan! Tuloy po kayo sa Felicidad's Channel. Sa mga kwento ng buhay at pag-ibig na hinalukay sa natatagong baul ni Felicidad. Pero bago po tayo magpatuloy, huwag niyo pong kalilimutan na i-like ang video, i-subscribe ang channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga parating pa na upload. Nakaupo si Pasiano Ilustre habang hawak niya ang isang gintong kopita. Kampante nakatingin siya sa bintana na marangyang silid niya sa loob ng kanyang mansyon sa Lilingiwan. Napapalibutan iyon ng ilang ektaryang lupain na ginawa niyang plantasyon ng pinya. Madalas ay wala siya roon. Mas gusto niya ang buhay sa lungsod dahil mas mabilis ang oras doon kaysa sa probinsya, pero kailangan niya magtungo sa lugar na iyon 2 o 3 beses sa isang linggo. Narinig niya ang pag-ungol ni Francesca mula sa kama. Napangiti siya. Halos wala itong itira sa mga kasama nila tuwing umuwi sila roon para kumain. Nakatayo na ito mula sa 4 na katawang hindi na tumitinag sa ibabaw ng kama. Wala itong saplot at nakatingin siya sa alindog nito. Ang kulay ng balat nito ay maputlang kulay ginto. Mahaba ang mukha nito at maganda. Waring lagi nangaakit ang mga mata at makipot ang hugis ng mga labi. Mahubog ang katawan nito. Hindi siya nagkamali nang piliin niya ito para gawing reyna niya sa unang beses pa lang na nakita niya ito. Umindayog ang katawan nito. Lumapit ito sa kanya at umupo sa kanyang hita. Bata ang mga nakuha mo ngayon, mahal ko. Sariwang sariwa at malinamnam. Hinahalikan siya nito na mapusok habang sinasabi iyon. Binitawan niya ang kupita at niyakap niya ito. Tinugon niya ang halik nito. Parang ahas na lumingkis ito sa kanya nang buhatin niya ito para dalhin sa kama. Tatayo na sana siya nang biglang manikip ang kanyang dibdib. Tili nagliliyab ang kanyang puso at animo mahahati iyon sa maraming piraso. Nabitawan niya si Francesca sa gulat na napatingin sa kanya. Pasiano? Pasiano! Akmang hahawakan siya nito sa balikat pero sinalag niya ito. Dinaklot niya na mahigpit ang kanyang dibdib. Naglabasan ang mga pangil niya. Humaba ang mga kuko niya at nag-iba ang kulay ng kanyang mga mata. Pakiramdam niya, inasusunog ang kanyang puso. Bumagsak siya ng paluhod sa sahig. Nagkumbulsyon na matagal ang katawan niya bago iyon huminto. Nanatili siya nakahiga sa sahig. Alam niya kung ano mangyari. Nakawala sina Giovanni at Ranzon. Hindi siya makapaniwala. Siniguro niya hindi na mangyayari iyon. Pero wala na nga ang mga ito sa yungib. Iyon lang ang dahilan na makapagdadala ng ganoong sakit sa kanya. Paano nangyari iyon? Tumayo na siya at hindi na pinansin si Francesca. Mabilis na pumasok siya sa banyo at nag-shower. Nakasunod sa kanya si Francesca na takang-takas na biglang panlalamig niya. Aalis na agad tayo? Marami akong kailangan asikasuhin ni Francesca. Babalik ka roon? Natigilan siya sa sinabi nito. Sasama ako. Tumigas ang mukha niya. Wala ka nang babalikan pa roon. Ayokong mahiwalay sa'yo. Sige, maghanda ka ng mga gamit mo. Tutulungan kita gaya ng dati, sabi nito at saka ngumiti. Pumasok na rin ito sa banyo at sumabay sa kanya sa pagkakabasa sa ilalim ng dutsya. Sandali niya nakalimutan ang dapat nilang gawin. Nagising si Courtney sa isang masamang panaginip. Bumukas ang pinto ng quarters niya at pumasok doon ang daddy niya. Niyakap siya nito na mahigpit at nagpasalamat na ligtas daw siya. Bakit, Dad? Nagtatakang tanong niya. Kailangan mo nang umalis, Courtney, sabi nito. Kailangan mo munang umalis kasama ang ibang tauhan sa site. Pansamantala ay ititigil muna ang paghuhukay dahil sa nangyari kagabi. Ano nangyari kagabi? Nang hilakbot siya na magkwento ito. Dad, ayokong umuwi. Hindi kita iiwan dito. Hinabol niya ito hanggang sa labas ng kanyang silid. Okay lang ako. Mas mapapanatag ako kung wala ka rito para hindi ako nag-aalala sa'yo. Sa tingin niya, ay tumanda ito ng mahigit 10 taon mula na huli niya makita ito na nagdaang araw. Dad, no, ayokong umalis dito. I can help. Kung walang matitira dito, sino ang tutulong sa'yo para ayusin ang mga relic na natigpuan natin? Walang titingin sa mga iyon. Ang ibang tao may iiwan dito. I don't think so. Tumigil ito sa paglalakad. Umagapay na siya dito. Dad, ayokong umalis. Ayokong mapahama ka.
higit sa kaligtasan ng kanyang ama, naisip niya na kapag umalis siya, ay hindi na niya makikita si Solomon. Hindi yata niya kayang mahiwalay sa lalaki. Walang mangyayari sa akin dito. Huwag ka na muna makulit, Courtney. Tambak ang problema ko ngayon. Mamaya na ulit tayo mag-usap. Pinuntahan lang kita at tiniyak kung maayos ka. Dad, hindi na ito sumagot. Naglakad na ito na mabilis, kaya hindi na siya sumunod. Hinabol na lang niya ito ng tingin at saka frustrated na bumalik sa kanyang silid. Naligo siya bago nagmamadaling lumabas ng quarters. May mga pulis, sundalo at ambulansya mula sa ospital ng mga bagon sa bayan at sa health center na nasa loob ng hasyenda. Walang makalapit sa cordoned area, ilang hakbang mula sa bunganga ng yungib. Lahat ay nagtatanong kung ano nangyari, pero ay tila mahimbing tila walang makasagot niyon. Lahat ay tulog na nagdaang gabi, kaya walang makuhang impormasyon ng mga pulis. Ang alam lang nilang lahat, ninakaw ang isa sa dalawang mami. May indikasyon ng paglalaban sa loob ng kuweba, at naiwan na kabalandra ang mami sa sahig ng kuweba. Pansamantala raw walang makakapasok sa loob niyon. Sa dami ng mga sundalo roon, pakiramdam niya ay may malaking gulong hinihintay ang mga ito para lang protektahan ang natitira pang relic na nasa loob pa rin ng kuweba. Obviously, wala nagtrabaho sa mga tauhan ng daddy niya. Nasa labas ang karamihan, pero nakatunga nga lang at nakatingin sa crime scene. Ang iba na wala sa labas ay nag-e-empake na ng mga gamit at gumagawa na ng mga arrangement para sa kanya-kanyang pag-uwi. Hinanap niya ang kanyang ama. Nakita niyang kasama nito ang ilang senior archaeologist sa site, pati na si Solomon, at ilang unipermadong pulis at sundalo. Napatigil siya at napako ang tingin dito. Sa grupo nito, ito lang ang tila komportableng-komportable kahit matindi ang sikat ng araw. Hindi ito nagpapawis at hindi rin nakakunot ang noo. Naalala niya ang kanyang panaginip tungkol dito. Dahilan upang bahagya siyang mapangiti. Maya-maya, inaalala na naman niya ang dalawa pang lalaking kamukhang kamukha nito. Hindi niya nakikita roon ang dalawa. Hindi na rin bumalik si Badong gaya ng pangako nito na nagdaang araw. Nakapag-usap na kaya ang mga ito? Nagkalinawan kung sino at kung anong koneksyon ng mga ito sa isa't isa? Hindi iyon importante sa kanya. Ang mahalaga sa kanya ay naroroon si Solomon. Iniisip niya kung nalapit siya sa grupo ng mga lalaki nang biglang lumingon sa direksyon niya si Sol. Ngumiti ito at kumaway sa kanya. Saka sinanyasan siyang lumapit dito. Alanganing tumayo siya at tiningnan ito. Sa huli, ito ang humiwalay sa grupo at lumapit sa kanya. Parang huminto ang pintig ng puso niya nang tumabi ito sa kanya. Sinabihan kami ng mga pulis. Sabi nito, ang daddy mo, busy siya, kaya ako na lang pinapunta niya rito. Nagpatawag kami ng mga sundalo at private guards na marunong sa ganitong klase ng pagbabantay. Dito muna sila titigil hanggang matapos ang investigasyon. Pinauuwi kaming lahat ni daddy. Pero iyan naman talaga ang dapat gawin. Ang mga krimen gaya nito ay malamang naabuti na ng ilang buwan bago matapos ang investigasyon. Hindi rin piho kung anong pwedeng gawin ng mga nagnako sa mga mommy at pumatay sa mga guard na naririto. Pinauuwi ako ni daddy. Ulit niya, is that so? Pero kung iyan naman ay makakabuti para sa iyo, ayoko. Ayokong iwan siya nag-iisa rito. Nag-aalala lamang siya para sa iyo. Nag-aalala rin ako para sa kanya. Kapag may nangyari sa iyo, ayoko siyang iwan. Ayaw kitang iwan. Nagtama ang mga mata nila. Courtney, hindi ko alam kung anong ginawa mo sa akin, Sol. Pero nang makita kita sa panaginip ko kagabi, umiling ito. You're just a child. 22 ka rin lang naman na, naiiyak na sabi niya. Hindi mo na iintindihan. Alam ko na hindi mo ako papansinin. Tatawanan mo lang ako. Imposible magkagusto ka sa akin ng isang tulad mo. Just let me be near you. Hindi ko kaya mawalay sa'yo. You're so wrong. Tugon ito. Hindi ka lang ganoon sa akin. Huwag mo akong paasahin, Sol. Alam ko naman, naiintindihan ko na hindi ako ang tipo na babaeng papatulan mo. Look at you, the way you look, how rich you are, how powerful. Kung ganoon ang iniisip mo, bakit mo pa ito sinasabi sa akin? Just let me be, please. Tulungan mo lang ako makumbinsi si daddy na huwag niya akong paalisan dito. I want to stay. Hindi ito sumagot at sa halip ay tinignan lang siya. At the same time, nakita niya nag-iba ang kulay ng mga mata nito.
It turned dark violet, almost black. Paano mo nagagawa yun? Nagtatakang tanong niya. Ang ano? Nag-iibang kulay na mga mata mo. No, binawi nito ang tingin sa kanya. Mabilis na hinawakan niya ang isang kamay nito. Malamig iyon. May kadigasan ng laman na animo sa isang patay na malapit na mag-rigor mortis. Ano ka? Nakakunot noong tanong niya. Nasisindak siya, pero hindi niya ito mabitawan. Hindi ka ligtas dito. Paiwas na sagot nito. Pero ikaw taga dito ka. Dito sa lugar na minsang dinalo ng mga... Stop it! Naglakad na ito palayo sa kanya. Sakalang niya na puna na nanginginig ang katawan niya at nanunuyo ang lalamunan niya. Hindi siya makahabol kahit gustuhin niya. Tinignan lang siya nito habang palayo ito. Noon lang sumagi sa isip niya na maaari hindi tao si Sol. Ang dalawang lalaking kamukhang kamukha nito, ang hindi ka panipaniwala kagwapuhan ng mga ito, pati ng kayamanan. Lumapit sa kanya si Misty, kaya napilitan siya makipag-usap dito. Pero naguguluhan pa rin siya sa pagkatao ni Sol. Ano ba talaga ito? Kailangan niyang malaman. Naku mga kafelisidad! Nagkakahilala na si Courtney na baka hindi tao si Solomon. Ano nga ba si Solomon at ang kanyang mga kakambal? Mahalin pa rin kaya siya ni Courtney kapag nalaman ng dalagang katotohanan? Paganda na paganda ang ating kwento mga kafelisidad. Kaya huwag kayong bibitaw sa panonood ng pag-iibigan ng isang immortal at isang vampira. Kaya naman, abangan!